guys, my name is Kurang. I am 13 years old. I am here to Philippines. And this is local fruits. This is bayabas, and this is a passion fruit, and this is a pomelo. And kung sa kanan ni pomelo, kung pag-abrihan na ni siya, pananalo ninyo kay hilaw. Pero sa pag-abri ninyo, kay mahingani siya, hinog na dahil siya. Dahil kung pag mapikas na ni siya, ini din ang resulta. Sunod, I first eat this one. Green siya, pero pag tanaw mo siya sa sulod, hinog na dahil siya. Ang bayabas kay tamis. Tamis siya pagkaon. Sunod kay passion fruit. You see? See? And ini passion fruit, but nga na ko siya asin. Pag di mo siya but nga asin, inom. Asin siya, but nga na ito gamay. Dayon, paguman, i-mix. I-mix mo siya sa sulod. You see? Kini kauno na ako siya. Pag mabot nga na naman siya asin, aslom niya po siya. Pero pagkaon ni mo kay, lami man siya. Pag magsimot ka sa passion fruit, humot. Okay, done. Unon kay pomelo, kato akong gipakita sa inyo na this one. Ako siyang kutsilyon para mabri. Naray ang sulod. Di ba? Ito na ni siyang kaon. Layon.
Basta gamay imong pomelo, dagko yang lisong. Alam mo sa pabot ng og asin. Ito siyang i-try ng asin. Pomelo kay tamis siya pagbot na naman siya asin. Dayon dili siya aslom. Abi nimo pananon mo siya aslom man ni, pero pagkaon nimo tamis day siya. Ano? Kita na ko sa nga na to siya asin. Dali sa mong lugar kadagang prutas. Depende ra sa imo kung mangita ka. Sa Daniel House, the Philippines. Ang Pastor Jimmy. Pastas. Bayabas o passion fruit. Sunod din kay sarguelas. Then next kay mangga. Next kay kapayas. Sa ako kay na ako'y pamilya, kung ipa-eskwela ko, o di pa grade 6 na ko, o kuan na yun. Ningga tabangan ko sa akong mama, kung unsa man ang assignment akong nga tugluan. Na akong kaon. Pag naigay mo mga request, sortiin lang ko. Pangitaon lang din ako. Karang barato lang ha. Ang kasagara na ako kaunan kay kanang makita na po na kung pag katong kasagara na ako makaon kay pag makita lang na ako. Bye! Thank you sa pagtanaw sa akong channel. Please subscribe sa akong channel kung ganahan pa mo magtanaw. Tanaw lang mo sa akong dito sa YouTube. God bless. Bye-bye.